So what's up mga ka-agoy-agoy? Ayan, good morning guys. At may bago tayong project. Madalian lang to, kailangan mo kasi may biyahe ang truck ng ng baboy. Kaya kailangan magawa natin agad. So ayan, papakita ko sa inyo. Madali lang naman. And guys, bulok na tong niya, harapan niya, harapan ng truck. Ayan. Malit lang naman yan. Ayan na naman, tatawasin ko yan, may tanda na. So lalaterohin natin yan. Ayan. Hindi ito kakayanin ng isang araw kasama ang pintura, pero let's try. Maya guys, at naulan pa. A few moments later. So yun guys, ang una natin gagawin ay tatabas tayo ng planchette na galvanized. So i-layout muna natin. Saan punta? So itong may guhit na to guys, yan ang ibibend natin ayon doon sa paglalagyan natin. So mag-a-adjust muna ako dito sa gawa na may likutan. Ayan. So guys, wala akong bender, no? Ang gagawin ko dito, mamano-manohin ko. Yan ang tinatawag na Latero. Ayan. Samahan nyo ko dun sa may gato ko. So yun guys, nabend ko na siya. Ayan. So try natin daw nang itutop lang. No? Kasi ito na rin yung pinaka magiging guide niya. Ayan. One minute, 37 seconds later. Extra muna. Relax. Gago!
So, ayan guys, nagawa ko na siya. Ayan, nakikita nyo. Ayan. Napalitan ko na siya ng yero. Susunod natin yan, lilinisan natin yan. Ayan, pag nalinis na yan, mamasilyahan natin yan. Iba yung isang masilya. Basta, body filter. Yan, body filter. Ayan. Ayan guys, napalitan ko na siya, no? Ayos na yan. Ayan, makikita nyo. So, ang dapat kasing ginagamit yan guys, acetylene, kaso mo, naubusan tayo, kaya tigang ginamit natin. Tara, linisin natin. So yan guys, malinis na siya. Kasi linis na ng pisngi ko. Kita. Ayan, malinis na siya. So, uumpisa na natin ang body filter niya. Kailangan mamasilyahan siya para pumantay. Yan, tara, samahan nyo. Ayan guys, gagamitan natin siya ng body filter, no? Ayan. So yun guys, liwanag. Ayan. Tapos na nating masilyahan. Lilihahin na natin.
Ayan guys, ay nako, nakakapagod magkuskus talaga. Pakita natin ha. Ayan, ayan na siya. So lahat ng may lubog meron ng ano, skin coat. Ayan guys, pantay na yan. So, pwede na natin pinturahan yan. So ayan guys, na balutan ko na siya. No? Ayan, pinturahan na natin. Ayan guys, na pinturahan na natin. Bali, ano muna yan guys, no? Mga ano muna yan, epoxy primer yan. So ang finish na kulay niyan ay kulay white. So hindi pa tayo makakapagpapinta ngayon. At kailangan muna natin yung patigasin. Yung epoxy primer yan, kitang kita nyo guys. Wala na yung tama niya. Alright, pantay na pantay na. Ayan guys. So ayan muna ang ating vlog ngayong araw na to. Bye bye.